I gave you my heart. Ayan siya guys, ito siya. So i-unbox natin kung ano siya guys. Kapal pa naman ako. Ano daw to eh? Ayan guys, this is Paint Zoom. Ayan guys, this is Paint Zoom. Professional spray pala siya guys ng pinta. So ayan siya. Ayan siya guys. Ayan. Ayan siya. So tingnan natin kung anong laman niya. Ito siya naman. Para madali. Kasi marami kami pipintahan dyan sa sa bahay. Dun sa kusina kasi bagong paggawa yung ng kusina, kaya marami kaming pintahan. Kaya para easy yung pagpinta, nag-order siya ng spray siya, spray. Ayan, so tingnan natin guys. Ayan, so ito yung motor niya. Ayan guys, ayan yung motor niya. So ayan, may on and off siya dyan. So ayan, ganda naman siya. Tapos ayan, baka mahulog ka. Tapos ito yung hose niya. Ayan, yung hose niya na ikakabit dito. Dito yata yan. Or ito sa isa. So ayan siya. O diba? Ayan. Ang bilis kong natutog. Charot. Ang bilis kong natutog guys. At saka ito yung spray niya ay lalagyan ng pinta. So ayan yung mga ayan siya guys, yung pang spray niya. Ayan. So I think ilalagay siya dyan. Ilalagay siya dyan. I think lang. Tapos ewan ko kung ano pang ilalagay dito. Tapos mayroon din siyang pangsabit. Ayan, pangsabit yan siya guys. Hindi na natin dito pala yan. Ayan, dito yun siguro yan. So ayan. Tapos spray. Ayan yung pang niya guys ng spray. Kasi ganyan parang baril-barilan. Parang baril-barilan siya guys. Ayan. Kita nyo. Ayan, para easy yung pag At ito pa yun. Ewan ko kung ano to. Kung saan to ilalagay. I really don't know. So, ayan. Wala na guys. Wala na. Ayan, ito lang yung ayan, Paint Zoom. Paint Zoom yung pangalan niya. Ayan. Hindi nakalagay kung saan ilalagay ito. Ito pala siya. Isasala mo yung pinta para malagay dito. Malagay dito. Ito gagamitin to pang sala. Ay pang parang tawag, imbudo. Para lagayan ng pinta. Yan na yung mga instruction naman dito. Kaya kailangan lang talaga sundin. Ayan, may mga instruction dyan. 1, 2, 3, 4. Ayan. So, ayan. Ito lang ang ating guys. Ang ating ayan pala.
Dekuryente ito siya, guys. Ayan, dekuryente siya. Saksak siya. Tapos ito to. Ayan, pang spray. So, ayan, guys. Ayan siya. Ayan. Tadam! So, ayan. So, ayan na po siya, guys. Ayan. So, thank you for watching. Sa hindi pa nakasubscribe ng aking channel, i-subscribe nyo na po at i-ring and bell para updated po kayo sa aking video. Thank you, guys. Bye!